Mm. Mm. Kani siya 10/10. 2,000 years later. Time! Kabalo ba nga mga kabingka kung hilig kag mga kape, mga kabingka? Kanong akong nadiskubrihan mga kabingka? Kani mga kabingka, mga greatest hits yung mga kape, lamian kay tapos barato mga kabingka. So, atong mga kabingka, dito sa may barangay Catalunan Grande ng Dakbayan sa Durian. Let's go! So, mga kabingka, nanatakaroon din kami ginaingon mga kabingka, mga kape, mga kabingka, pangalan ng Davao, mga Santiago, mga kabingka, so akong trending na kape, mga kabingka, so worth it, not worth it, mga kabingka. Yun mga kabingka, so ato na yung tilawan ng mga kape nga barato, 39 pesos, mga kabingka. So ato na yung tilawan ang lamian nga pizza, no, pambansang pagkaon sa mga Pilipino or sa mga foreigner, mga kabingka, padamay ni. Ito na yung kilawan. Buwan, Hawaiian. Pandamay. No? Look at that. So, damit. So, dilitas ilang drinks. Testing and kupit. Atong this is na caramel. Dalawa na to. Apa? Dani, kape yun. So, katuwa, ambot mo sa pangalan ani. Okay. So, wa pa na ko gid Tagalog grado kani juice. Okay. Din kani choco.
Choco. Juice. Kani siya 10/10 kay syempre ako cover lover dito. Kani siya medyo pero points na gid ko kung hilig kay kay nani pero ako di kay ko hilig ano tagaan ako 9.9%. Kani siya 10.10%, okay kay lang kuan. Kani Choco okay 10%. Kani lang gid di kay ko pero padayon ta sa taot serye, no? Ang pizza ba? Wow. Stop. Uy. Ano tama na? Oh. Okay kayo? Good sa'yo? Ako maingon mga kabingka. And see you in next my vlog mga kabingka. Kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.